Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Sabado na naman, saro na naman pong edisyon kan sa tuyang programang Radyo Klinika sa DCGB. Sabado, 20, petsa 31 adi, kan bulan mga tugang na Agosto, breastfeeding month. Ayan. Ngunyan po nga daw, ang sa tuya tabing topic, iyon may kinaraman sa benepisyo po kang breastfeeding. Yan, ha? Nata kamubaya na mga mamis, ang iba habo magpa-breastfeed, ha? Ang iba muyahon, ang iba habo, ha? Totoo ba na pag nag-breastfeed ka, marout ang figure mo? Yan. Marout ang Coca-Cola body mo? Yan po, ihapot at taon kay Doc, ha? Si Doc sa iling ko, inisaro siya sa pig-apod na breastfeeding advocate. Yan. Pero si Doc, dahil ba nagbago ang figure? Okay. Ang sa tuya, tabing bisita, Dr. Aryan Joy Verata Pama, Diplomate, Philippine Pediatric Society, Assistant Professor po sa College of Medicine, dyan po sa Bicol University. And affiliated po siya sa UST Hospital, Inestebes Hospital, Bula iba pa, no? Kaya sumukol may mga kahaputan po kamo para sa breastfeeding, mag-text po sa 0928-777-5548, sa 0966-203-0034, o kaya po sa tuya tabi na Facebook Live at po YouTube channel para po masimbag ni Doc ang sa indong kahaputan tungkol dyan sa mga kung ano-ano tungkol po sa breastfeeding. Yaw na po digdi sa studio live mga tugang Dr. Aryan Joy Verata Pama. Dr. Joy, welcome po sa DCGB. Good morning po, Sir Henry, at sa mga nakikinig po sa Radyo Klinika ng DCGB. Yes. Ano po, Doc, ang apod sa imo kan mga friends mo? Aryan po. Aryan. Dr. Aryan. Yan. Okay. Baka may Aryan na singer? Sige ito. Ay, di ba? Ariana. Ariana ba? Ariana pala yun. Ariana. Alright. Iyan po ang satuya. Dr. Aryan po. Ang satuyang magkakahoron mo niya na pagkaaga. Kaya kung may mga apod po kamo, pwede ka mong mag-apod o mag-text tabi tungkol sa satuyang topic mo niya na pagkaaga. Unang-una, Dr. Joy, kumusta po kayo? Kumusta po kamo? Presently, okay naman po. Thank you. Kumusta po ang professor sa Bicol University? Masaya naman po at fulfilling. Masaya May Fulfilling. friend ako dyan, si Dr. Chris Gianan. Ay, Dr. Mike Navera. Opo, Ayan, opo. Dr. Mike Navera. Long hair. Dr. Mike. Alright. Sige po, Dr. Aryan. Primero, sigo, i-share ta po sa mga listeners ano po ang benepisyo kang breastfeeding sa mga babies? Yan. So, Opo. magandang topic po yan. No? So, ang breast milk, ang breastfeeding ay marami pong benepisyo. Opo. So, una sa lahat, napaka-masustansya ng breast milk. Alam nyo ba na ang katawan ng mothers, gumagawa sila ng breast milk na angkop para sa kanilang anak. So, kunwari, preterm po yung bata. Opo. Ang breast milk na ginagawa po ng mother na ang preterm na babies ay para po doon. So pag compare mo naman yung gatas na ginagawa ng mothers na medyo matanda na po yung baby, mga 7 months, 8 months, iba na po yung nagiging composition. Kumbaga nag-a-adapt po yung katawan sa kung ano po yung kailangan ng baby. Bukod doon, yung breast milk, marami po siyang tinatawag na immunoglobulins. Opo. So antibodies po to laban sa infection. So, naipapasa ng nanay yung immunoglobulins niya sa kanyang bata. Opo. So, kung mapapansin nyo rin, yung mga babies po na breastfed, bihira magkasakit. Talaga? Opo. Okay. Kaya pala kami Doc, breastfeed kami. Kaming Opo. tatlong magkapatid. Breastfeed kami
sa bulod baga. Opo. Pero breastfeed talaga. So, totoo, pambihira kami magkahilang Opo. hanggang ngunyan sa edad mingini, kumpara sa iba mananggat. So, meaning po, mas nutritious ang gatas Opo. ng ina. Opo. Actually, ang breast milk talaga, di ba, kung makikita nyo rin po, maririnig nyo sa mga palatastas, Opo. breast milk is best for babies up to 2 years and beyond. So, yung mga formula actually, tinatry nilang gayahin yung komposisyon ng breast milk. Ayun. Opo. Kaya pala Pero hindi pwedeng gayahin yata yung breast milk ng baba ng tao sa sa milk ng hayop, di ba? Opo, iba. Karamihan yan sa hayop at saka sa mga plant, Opo. di ba, Dok? May cows. May cow's milk, etc. Opo. So, mas maganda pa rin yung breast milk Opo. ng ating mga nanay. Kung may benefit, pagdating po, Dok, sa intelligence, kumusta Ayan. ang mga bata pag Ayan. breastfeed siya? Breastfeed, opo. Actually, may mga studies po na nagsasabing mas matalino yung Oho. mga nabigyan ng breast milk, yung purely breastfed, Opo. pag mga 3 months to 6 months. So, may studies po yan. Chinek po nila yung IQ scores Oho. ng mga 7 to 8 years old na bata. Oho. Tapos, chinek din po kung breastfed ba sila or formula fed na pagkaalaman po nila na mas mataas ang IQ scores ng mga nag-breastfeed. Okay. Kung yan po ang benefit sa mga bata, may benefits po din yan sa mga mother, Opo. sa mga breastfeeding mothers po natin, Doktor? Opo. Arian? Marami rin pong benefits. So, yung pinakauna sa lahat, diba, pagkalabas po ni baby, kung nag-breastfeed na po, Opo. mababawasan po yung incidence ng postpartum bleeding, yung Oh, pagdudugo. okay. Kasi nakakatulong ang pag-breastfeed sa pag-contract po ng uterus para hindi duguin. Pangalawa, nakakapagpabilis din po ng pagbalik sa dating figure or shape. So, nakakapagpa-sexy po siya. Ayun pala. Nasimbag na so. Sapot ko kasumagawa. Nakapagpasiksi pala, Dok, ang breastfeeding. Opo, mabilis pong makabalik po sa dating Yung shape figure niya? opo, ng Oh. mothers pag nagbe-breastfeed. Tapos po, syempre, increase din po yung bonding with the baby. So, mas magiging close kayo Opo. sa isa't isa. Oo. At higit sa lahat, syempre, libre ang Oo, pagbe-breastfeed. correct, Diba? correct. Opo. Oo. And last, Pag hindi ka nagpapa-breastfeed, ang nagiging close ang bata sa yaya. Ay. Opo. Pwede. Opo. Okay. So, tama, Dok, nakita mo, ano sabi mo yung kanina, yung sa, tama, nasimbag na po sa hapot ko mga tugang na, tama, Dok, myth yun na pag ang babae nagpapa-breastfeed, nalulos siyang, hindi naman. pala yun totoo. Opo. O nakapagpapaganda pala. Opo. Iyan, bumabalik sa dati ang kanilang katawan. Okay, that is for mother. Opo. May follow-up sana, pero ayaw kong itanong. Sige. Alat ko na. Diba? Kasi, yung financial, Dok, sigurado, di ba? Opo, oo. Kasi sabi mo kanina, libre. Opo, di ba? libre. So, libre yung sa ina. Kaya lang, paano pong mga paagi para, para mapakusog ang produksyon kang gatas, kang ina? Okay, so, Oo. sige. Ang pag-produce po ng gatas, actually, nagsisimula po yan habang buntis pa ang mother. Okay. 16 weeks pa lang, gumagawa na po yung katawan ng Oo. breast milk. Yun lang, hindi pa na-express. Ngayon, pag lumabas na po yung baby, ang makakapag-stimulate po ng paglabas ng breast milk ay yung continuous na pagpapadede or pag-breastfeed. So, okay. dapat Oo. talagang 8 to 12, at least 8 to 12 times nagpapa-breastfeed. Yung production, makaka-accumulate siya Opo. pag patuloy ang breastfeed niya. Okay. Yun po yung sa una. Sa katagalan po, after ilang weeks, ang makakapag-produce na po ng mas maraming breast milk ay yung pag-empty ng breast. So kung mas marami po or mas madalas na na-empty yung breast ng Opo. gatas, Oho. yun, stimulate po yun ng pag-produce pa po ng maraming gatas. So, isa I po yun see. sa mga ways. I see. Oh. May mga kumbaga, Dok, tama ba ito na naririnig ko? Actually, permi ko nadadagong ini sa mga, lalo sa mga far-flung barangays na ang pagkaon niya kan malunggay, Yan, opo. gulay na mga pako, Opo. iba pang mga dahon dyan, mga buko daw na kwan. Totoo ba na pampakwan yung pampadagdag yun ng Opo. production ng ng Gatas. milk ng nanay? Opo. So, una, importante po na well-hydrated. Kumbaga, Oho. marami pong inumin. So, yung pag-inom ng buko, syempre, dadami po yung
dadami po yung fluid sa katawan. Pangalawa, may mga pagkain po talaga na nakakapagpadami ng breast milk. So, isa na po doon yung malunggay. Ayun. Opo. Okay. So, totoo po yun na So, true na true pala. nakakatulong po siya. Oh, yung pakudok, alam mo po yung pako, yung fern, yung Ang fern? Oh, parang basta ganoon mga. Oh, Paminsan ugbos kamote, ngaya araw Opo. kaya. Ay, opo. Rich din po kasi sila sa Oho. ibang mga Oo. vitamins and minerals na nakakatulong din po sa katawan ng mother. So, Yes. yung iba kasi iron-rich Opo. foods yun, kailangan din po yun ng nanay. I see. So with that po, anong benefits niya, Dok, sa environment natin? Okay. Pag breastfeeding yung baby, si nanay nagpa-breastfeed, may benepisyo ba yan sa ating environment? Opo. So, syempre, pag nagpapa-breastfeed, hindi mo kailangang bumili ng mga kahon, yung plastic na plastic. from Oo. formula. So, makaka-save din kayo sa environment. Also, yun din yung convenience. So, less waste. Yun po yung magiging benefit po niya sa environment natin. Ayun. Sa tatay, Dok, may posibleng benepisyo niya Ang breastfeeding. ang breastfeed. Hindi ko po Kasi, di ba, Oo sabi mo nga. kanina, yung financial, di ba? Si Ay, tatay, opo, bumibili tama. ng gatas. Financial, tama po. Paminsan, kay tatay nakakwanyan, Opo. nakapatong. Mahal ba ang formula milk ngayon, di ba? Opo, mahal po talaga. So, meaning yung bulsa ni daddy, medyo ayos ang Opo. kanyang pakiramdam. Yun ang Tama po. benefit. Tama po. Oh, good morning kay Dr. Chris Gianan. Nakikinig. Dr. Chris Gianan. Good morning, Tabi Pade. Alright. Now, yan tungkol doon sa sa pagpaparami ng ng breast supply ng hanggang ilang taon ang nanay na pwede pa siyang makasupply ng maraming gatas sa bata. Actually, hanggat hindi tumitigil yung anak mo Oo. sa pag-breastfeed ng Opo. regular, hindi rin po titigil yung supply. I see. Kasi naalala ko si Mrs. yung dalawa kong anak, breastfeeding yan. Hanggang sa Dracula na, grade 5, grade 4, grade 3, nagapa siya kay milk. May gatas pa si Opo. Mrs. na nagluluwas. Pipakaong-kaong ko lang kigulay na malunggay. Opo. So meaning po itong mga foods natin, mga pagkaon, isa sa mga nakaka-push para mag-increase ang production in gatas. Opo, isa po doon. Pero yung pinaka-importante nga po, yung constant na ilalabas ng katawan yung gatas. Oho, Frequent emptying ng breast. I see. Kasi pag natira po yung gatas sa breast, parang kumbaga iisipin ng katawan mo na, marami pa pala, hindi ko kailangan gumawa pa. Yeah. Oo. I see. So, para siyang may may sensor. Parang Pag ganun po. Pag Opo. marami, hindi pa siya pwede Kumbaga, opo. na mag-produce. Pero Dok, di ba may mga nanay na, tama ba, yung experience ako kay Mrs. Pag maaga, tapos pag nasa work siya, minauli siyang bigla, sugatas, dakul Opo, pang yan. nagpo-produce Opo. para magpa-breastfeeding din sa kuyang mga aki kayto. So, may cycle ba ang production niya, tabi, sa breast kang nanay? Oo. Usually, constant naman po yung Opo. pag-produce. Ngayon, wag lang hahayaan na more than 6 hours na hindi Opo. mo nga po mailabas. So, kung regular mo pong na-express yung breast milk mo, Opo. kung sa umaga, mga 3 times to 4 times sa umaga. So, continuous din po yung pagpo-produce ng gatas. So, wala naman siyang every 2 hours, ganito. Opo. So, continuous po siyang nagpo-produce. Iyon, opo. Hello daw, Hello Aryan, sabi ni Jacqueline Espinola. Hi, hello po, Doc. Doktor. Opo, hello po, Doktor Doc. ito. Opo. Dr. Espinola. Good morning po, Doktor. Alright. So, paano, Doc? Ano po ang pwede na si nanay magpa-breastfeed. Tama ba ang pagkasabot ko na hindi lahat ng nanay ay capable of breastfeeding kasi baka may mga considerations na pwede. Kailan hindi pwedeng magpa-breastfeed ang isang nanay?
Okay po. Kumbaga, kung capability, lahat po naman po capable. Pero Opo. kung kunwari po may malubhang sakit si mother, Ayun. opo, Correct, na correct. pwedeng maipasa kay baby through breastfeeding, doon po Opo. tayo bawal. Oo. So isang example na doon, kunwari, na-diagnose si mother ng active na tuberculosis na Opo. hindi pa po nagagamot sa first 2 weeks. So Opo. kailangan ihiwalay po muna si baby. So pero pag nakapag 2 weeks na po siyang gamutan, Oho. pwede na po ulit. Ayun. Opo. Isa pa pong example, yung mga HIV na, Oo, yun. oo. So, naipapasa din po yun. So, pwede rin pong wag na munang ipa-breastfeed. So, iba pa, kunwari, may mga rashes dun sa area po ng breast, tulad Opo. ng mga herpes infections. Yun. Siyempre, pag dedede yung baby doon, pwedeng makuha din niya yung infection. So, yun po yung mga examples or situations kung kailan hindi dapat, yun nga, or hindi muna ipapa-breastfeed si baby. I see. Oh, medyo di dapat pala, Dok, yung nanay ma-check kung ano-ano Dapat healthy din. ang nasa kanya para hindi may transfer sa bata. Opo. Pag ganun ang sitwasyon, may mga options po na pwedeng gawin. May mga options naman po para Oo. ma-feed din si baby. So, kausapin na lang po yung doctors din po nila. Kung for anong that. pwede kung Opo. ano ang pwedeng gawin. Opo. Alright. May text po, isingit ko na, Doktor. Opo, Sabi sige po. niya, sandali lang ha. Yung breast ba, yung milk ba, yung milk ba na mula sa breast, pag sumobra siya, pwedeng inumin ng mga adult? Pwede naman po. Pwede niyo pong... Hindi wala naman pong problem. Wala naman Kasi problema, di. Ano naman po Di ba? siya. Opo, walang pong problem. Good morning, Henry. Kung adult ang uminom niyan, kahit na yung mga anak na medyo matanda na pag gusto, pwede ba? Pwede man siguro. Opo, pwede pa rin po. Hindi naman siya... Safe naman po ang breast milk. Pareho lang naman. Pero ibang namit, adi. Opo. Hindi ko pa po natikman. Opo. Okay. So, yun po. Pwede. Para hindi dahil po makarawan. So, gatas ta. Okay. Balikan ko, Dok, tungkol sa diet kan mga nanay ta. Apera naman. Ano po ang mga dapat kaunon itong apera kang namin yung kasabago kan mga lactating mothers natin para baka po pwede mo nang isabay. Ano man ang pwedeng kaunon kung igwa po. Go ahead. Okay, so kung ang pagbe-breastfeed kasi nakaka-burn din po siya ng calories talaga ng mother. So Opo. dapat dadamihan niyo po yung kain at least mga 500 calories ang idadagdag niyo sa usual diet. Tapos po syempre dapat well balanced pa rin, high protein, rich pa rin sa carbohydrates saka sa healthy fats. Tapos kailangan iron rich din po yung foods tsaka yung gatas po na iniinom. Pwede rin pong uminom yung mothers. So, yung vitamins po na iniinom nung nagbubuntis pa po, tulad Opo. nung iron, tsaka nung calcium, ina-advise po na i-continue pa rin po yun habang nagbe-breastfeed. So, yung mga bawal naman po, isa po sa mga bawal yung alcohol. Pero Tama, po, ano? pag uminom po yung mother ng alcohol, usually nagsistay po siya sa katawan around 1 to 2 hours. Okay. So, kung kunwari, walang choice or iinom talaga yung mother, Oho. dapat hintayin po niya at least mga 2 hours after niyang uminom para makapag-breastfeed ulit safely. Kasi baka... Kung walang choice pala, pwede naman. Pero after 2 hours, tama, Opo, Dok. opo. Pero syempre dapat moderation, tsaka kung kayang iwasan, wag na lang. Correct. Pero ano ang epekto sa bata pag nakainom siya ng milk na mula sa nanay na nakainom ng alak? Okay. Ang alak, Opo. alcohol po yan. So, minimetabolize or pinoproseso po yan ng mga atay. Okay. Ng atay ng katawan. So, mga bata, konti pa po yung, hindi pa po ganun ka-mature yung Opo. atay nila. So, delikado po rin. I see. Okay. Ano pa po, Dok, ang mga bawal? Ang bawat. Sigarilyo po, pwede. May mga nanay syempre, bagang naninigarilyo, di ba? Opo. So, Before na mag-asawa o hanggang may asawa na hanggang sa magkaanak, naninigarilyo sila. So, hindi po advisable yung paninigarilyo at saka yung ma-expose po yung babies sa Opo. cigarettes mo kahit second hand or Oo. third hand. So, ang magiging epekto naman nun, pwede siyang magkaroon ng mga, prone po siya sa mga respiratory diseases.
Ayun. Opo, yun. yun po yung Oo, consequence po nun. Opo. Yung kape naman po, usually tinatanong din po ako kung pwede ang kape. Yeah, correct, Ng correct. kape. Mga mahilig sa kape dyan. Opo, ang ano lang po, pwede naman po, pero hanggang 1 cup lang po ng kape. Ng kape. Apo, Yan. 1 cup. Yung sachet, Dok, hindi, isang sachet lang Isang pwede. sachet. Basta isang tasa Wow. lang. Apo, isang Ano, tasa. regardless kung anong klaseng kape siya. Ideally, dapat po 200 milligrams ng caffeine. So, Opo. pwede na po yung 1 cup lang. Ayun, yun. O, yung mga brewed coffee, Dok, Ayan mas okay, ano? Brewed coffee, Oo. depende po. Kung espresso kasi marang mas mataas po Oo. yung caffeine nun. Pero Oo. okay lang po, basta isang cup lang po. No, bakit po hindi pwedeng ang excessive coffee sa mga nanay? Okay, so pwede rin po siyang maipasa kay baby. Oo. So pwede rin po magkaroon ng palpitation since baby, mga epekto po ng caffeine. Pwede rin pong maramdaman din po ni baby. So, yun po. Ayun, okay. May tanong dito, good morning, Doc, sabi niya. Good morning po, Doc. Nag-breastfeed po ako ng 2 buwan. Humina na ang produksyon ng gatas ko. Kasi po, nasa 40 years old na ako. Nasa 40 years old na po ako. Duda ko lang. Hindi ko na kasi makontak ang OB ko kasi po wala man talaga akong OB. Siguro baka sa kung ka nag-aki. Pero dapat pediatrician, di ba? Hindi OB, tama? Actually, yung OB po at pedia, pwede pong magbigay Pwede. ng advice regarding Ayan, okay. breastfeeding. Ano pong advice mo sa kanya, yung listeners natin? So, una sa lahat, paano nyo po nalaman kung kumonti po yung supply ng gatas? Minsan po kasi, pag tayo po mismo yung pipiga or mag-express, Opo. hindi po talaga ganun kadami yung makukuha nyo sa bottle or sa cup. Pero hindi po ibig sabihin nun na wala po kayo or humina po yung milk supply nyo. Oo. So, ang pag-breastfeed, yung mismong pag-latch ni baby, yung pag-suck ni baby, yun po talaga yung pinaka-effective way para mailabas yung gatas. So, hindi rin po natin yun maka-quantify. So, ang Oo. advice ko lang po, ituloy Opo. nyo pa rin po yung pagpapa-breastfeed, yun nga po at a regular, 8 to 12 times or mga 6 to 8 times kung 2 months na. Tapos po, dapat, wag niyo pong hahayaan na hindi kayo magpa-latch Oo. ng more than 6 hours po or 4 to 6 hours. I So, see. dapat po, pwede pa rin po, tuloy-tuloy nyo lang po yung pagpapa-breastfeed. Tapos, yun nga po, gaya po ng sabi natin Apo. kanina, increase lang po yung fluids, at saka yung healthy foods, yun nga po, pwede Apo. kayong kumain malungkot. Minsan po kasi yung nagiging problem or worry lang po, hindi nagiging confident yung mga mothers Oo. natin, no? So, parang feeling nila, yun nga po, na wala silang gatas. Well, Yeah. in fact, meron po Meron talaga yan. yan. Opo. Oo. Di ba, Dok, may technique na kung paano ipapalabas ang gatas? Opo. May technique May po. massage technique, tama? Opo. Pwede po kayong mag-massage, Oo. paikot po dun sa Oo. breast bago nyo po ipa-latch. Oo. Tapos yun din po pala, dapat i-check nyo rin po kung tama yung latching, yung attach ni baby sa breast. Kasi kung tama po yung pag-latch, mas marami po siyang mailalabas talagang gatas. Oo, oo. So paano po natin malalaman? Yeah. So dapat yung bibig ng baby talagang open, hindi yung parang nakanguso sa chupon. So dapat bukas na bukas. Oo. Tapos po yung buong areola dapat nakukuha po yun ng bibig ng baby. Hindi yung nipple lang, dapat yung buong areola. I Tapos see. po, pag nagdedede sila, dapat hindi maingay. Yung parang, Maingay po ang hindi bata. dapat maingay Yung paligid. yung mismong pagdede. I see. Kasi minsan may maririnig kayong so dapat wala. Tapos kung makikita niyo yung panga ng baby, so talagang full yung pagkuha niya ng breast. So, i-check nyo rin po yung latching kung tama po yung... Ayun, kasi naalala ko noon, sina Mrs. Nasa city health office kasi si Mrs. May training sila about, kahit pala medyo hindi ka na nagpapasuso, mayroon talagang breast na, may milk talaga naka-standby dyan. Apo. Kaya naalala ko yung train na, in-explain niya sa akin, paano nila minamassage yung mga breast para lumabas yung gatas. Okay, paano, Dok? Gaano ba kadalas dapat magpa-breastfeed? Kasi paminsan ang ibang nanay, na-observe ko, pag umiiyak yung bata,
para pumundo, padodo. Di ba? Gaano po kadalas dapat na magpa-breastfeed ang isang nanay? Okay. Sa breastfeeding, more on siya per demand. Okay. Kumbaga pag gutom si baby, papadedehin po natin. Hindi po siya tulad nung bottle feeding or formula feeding na every 2 hours or every 3 hours dapat. Oo. Okay. So sa breastfeeding, kumbaga unlimited latching yung tinatawag. So pag may nakita kayong hunger signs ni baby, latch nyo siya. So ano ba yung hunger signs? Paano natin malalaman na gutom na si Kung baby? gutom na ang bata. Opo, yung early warning signs, yung pagnganga ng yung parang see. kalmado pa sila, nganga, minsan sinisip-sip nila yung kamay nila. Oho. Yan. Or kung kunyari, pag nag-stroke kayo ng cheeks ng bata, tapos hahabulin niya yung daliri nyo or rooting reflex, yun, ibig sabihin gutom na siya. So yung pag-iyak, actually, na siya, late sign na po siya ng gutom. I see. Oo. So may nauna palang mga signs Senyales, na patandaan. Okay. So, important na latch nyo si baby sa early signs pa lang ng hunger. Kasi mahirapan na po kayong mag-latch pag umiiyak na po siya. So, Oo. sa number naman, dapat around 8 to 12 times nga po in a 8 day. to 12 times a day. Opo, a day. Pero hindi naman, yun nga po, wag niyo pong oorasan na every 2 to 3 hours. Opo. Yan po. Opo. Paano dok malalaman kung maaraman kung tama na, sapat ang nakuha na gatas ng bata, daliri ng bata? Okay, so actually yung bata, kusa po siyang bibitaw. Pag Ay, busog na siya. pagbusog na. Opo, kahit Okay. anong gawin mo, hindi mo na maibalik. Bukod doon, chinecheck din po natin yung ihi. Opo. Oo. Sa unang araw ng first day of life, usually dapat makaisang ihi. Oo. Sa 2 to 3 days, 2 to 3 times. Tapos 4 to 5 days, 4 to 5 times. Tapos 6 days and beyond, hanggang sa lumaki na, si baby dapat maka 6 to 8 6 or more Opo. na ihi. So, isa yung way para malaman nating may nakukuha si baby sa katawan. Oho. Okay, ano pa ba? Pagtapos na, ayun po. So, Ayun. po. Okay. So yan pala, pagbusog na kusa siyang Opo, kusa titigil siyang titigil. yung bata. Oo. Usually, Dok, how many months o years na dapat magpasuso? Ayan. So, ang pure breastfeeding, yung kumbagang purong breast milk lang, usually first 6 months of life. First 6 months. Opo, pero pwede nyo Okay. pa rin pong ituloy yung pag-breastfeed, yun nga po, 2 years and beyond. So, hintayin po natin na maging ready. Ready yung mother, ready din po yung baby na Opo. bumitaw sa breast. I see. Okay. Yung sa- Yeah, sige po, Dok. Go ahead. Ako po, yung sa experience ko dun sa anak ko, umabot po kami ng 3 years bago siya naging ready na bumitaw Oo, talaga. oo. So, Yeah. depende po yun sa inyo. Okay. Maraming tanong, pero mamaya tapusin ko lang Ay, itong sige mga po. tanong ni Dok ha, para tuloy. Baka yung tanong po ninyo, pagsusapot po ninyo, masimbag may nasapot sa next question ko kay Dok ha. Normal po na, Dok, na pag nagpapa-breastfeed, makulog? Okay. Dapat hindi po masakit ang pagpapa-breastfeed. Siguro sa mga unang araw. Siguro pa lang yung pagbago lalo na. bago. Pero Oo. pag sa katagalan, hindi po dapat masakit. So, pag ganun, usually, hindi tama yung latching. Yun nga po, yung latch ni baby. So, pwede po kayong magpatulong sa pedia, sa OB. Pwede niyo pong ipacheck kung tama po yung latch ni baby. Kasi sa una pa lang, nag-aaral pa rin po si baby kung paano yung tamang pagdedede. correct, So, correct. dapat tayo, i-guide din po natin si baby kung paano yung tama para hindi po masakit. May iba naman pong case, kunwari may mastitis, yung tinatawag. Kunwari, pag hindi na ilabas ng breast yung gatas, namumuo, tapos nagkakaroon ng infection. So, isa rin yung pwedeng cause ng breast pain pag nagpapadede. So, hindi rin po siya normal. So, kailangan pa-check nyo rin po. Pero ang punot dulo po nun ay yung tamang latching. Okay, so, importante po yun. I see. Ano, Dok, ang proper na positioning ng bata pag nagpapa-breastfeed? Oo. Okay. So, marami pong posisyon ang pwedeng gawin, no? So, pwedeng nakaupo, pwede rin pong nakahiga, side lying. Opo. Tapos po, may iba't ibang hawak po sa baby Okay. na pwedeng maka-help. So, pero yung tinatawag na cross-cradle. So, habang nakaupo yung mother, yung kunyari, magpapa-breastfeed po sila sa left breast. Oo. Ang hawak po sa left breast, yung left hand, tapos yung hawak po sa baby
ay yung right hand. Ayun. Kumbaga, para Oo. mas mag-guide po yung tamang pag-latch. Mhm. Oo. Tapos po, so kahit hindi naman po nakaupo, pwede naman po yung nakahiga kasi nakakapagod Yeah, po talaga correct, yung breastfeeding. correct, No? oo. Mm. So, pag nakahiga, magsa-side lying po kayo, Mm. tapos susuportahan niyo po si baby dun sa Oo. gilid. Oo. Tapos make sure lang, tama pa rin po yung position. So, yung baby, Mm. ang tamang position ni baby kay mother, Opo. para siyang, kumbaga, nakadapa kay mother. Oo, oo. Head facing the head, chest to chest, Mhm. tummy to tummy. Oo. So, kailangan, di ba, minsan nakabalot si baby. Yeah, Tatanggalin niyo po siya sa balot, tapos hayaan niyo po siyang parang naka-hug sa inyo. Pag ganyan. Para komportable din po si baby sa pag-breastfeed. Okay? Mhm. So, importante, komportable ang mother at komportable ang baby Oo. para maging successful din po yung breastfeeding. Opo. Ipasok ko na ito, Dok, ha, Oh, kasi sige may po. text dito. Tama. Sandali lang, ha. Sabi na, Hen, pakitanong po kay Dok. Tama po ba na after ng breastfeed dapat mag-birth ang baby o dapat ipa-birth talaga ang baby? Yan, opo. Oh. Actually, pag nagbe-breastfeed, hindi ganun kadami yung hangin na nasisipsip kumpara sa I bote, di ba? see. So, Okay. pero ina-advisean pa rin po namin na i-burp pa rin po. Burping position si baby. Okay. Kahit mga 10 to 15 minutes. Mm. Pero hindi po natin ine-expect na Magbo-burp laging siya. magbo-burp siya. So, Yeah. okay lang po. Pero, Mhm. yun nga, i-ano nyo lang po siya upright Mhm. for 10 to 15 minutes. I see. Tama, Dok. Pag breastfeed, kaunti yung hangin na nasa sac Opo. ng bata. Pero pag bottle feed, Opo. yun ang maraming hangin. Opo, Ano? kasi sa bote, di ba, minsan nagdedede sila Na may hangin na. oo, Kaya oo. yun po. I see. Okay. Alright, sandali lang tayo. Baka may kapareho. Ito. Good morning po. Pwede ko na itong isingit, Dok. Bago sa next opo. question ko. Sabi niya, kung ang bata naka-breastfeed sa ibang ina, may effect po ba sa attitude ng bata? Wala. Na-imagine ko. Di ba, Dok, may mga kasi parang basta nung bata pa kami, may yung mga kapitbahay, sobra yung gatas, di ba? Apo. Minsan dinadala yung anak doon sa kapitbahay para doon panidiin. Apo. Pwede ba 'yon? Apo, pwede naman po yun. Oo. Pero wala naman Anong pong... epekto doon sa ugali? Wala naman pong epekto sa ugali. Baka naman na yung Opo. ugali ng Ay, kapitbahay. hindi naman po. Wala pong epekto sa ugali. So, ang pag-ugali, ano po siya, interplay po siya nung paano pagpapalaki, tsaka sa natural na parang temperament or pag-uugali ng bata. Okay? So, hindi po siya related sa pagpapa-breastfeed sa ibang tao. Ayun, Apo. oo, okay. May mga working mother po, di ba? May mga Opo. working mother, di ba? Paminsan, nagpapadidi dyan sa opisina, sa workplace. Ano, Dok, ang tamang kwa niyan? Paano ang tamang proseso niyan? Pag ikaw working mother ka, Ayan, okay. Tabi, go ahead. Opo. So, pag working mother ka, meron actually mga batas na promoting breastfeeding in the workplace. So, kunwari, full-time kayo or talagang employee kayo sa isang company, Opo. mayroon po tayong allowable na 40 minutes, at least 40 minutes na time para magpa-breastfeed or mag-express ng milk. I So, yung 40 see. minutes na yun. Nasa batas pala yun, Opo. Hindi pwedeng bawalan si mami na hindi magpasuso. Opo. Okay. On top pa po yun sa normal na break time. Okay. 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 Tapos po, di ba 40 minutes na yun, pwede pong hatiin into 2 to 3 na sessions. Tapos basta dapat ang isang session 15 to 30 minutes po pala. Tapos po dapat yung isang workplace ay meron dapat na area or lactation station kung saan talagang dedicated po siya sa mga mothers na lactating. Opo. Opo. So, pag ganun po, pwede po kayong mag-pump, magdala po ng pump habang nag-work. Tapos, yun po yung dadalhin niyo po sa bahay. Di I ba sabi see. ko po kanina, dapat regular at hindi dapat more than 6 hours na hindi nakapag-express para tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang supply ng breast milk. So, I yun see. po. Okay. So, bago po pala kayo pumunta sa work, bumalik sa work, dapat maipractice nyo na po yun, yung pagpapump, tsaka masabi nyo po sa employer nyo, Oho. yung plans nyo po na pump. Okay po.
I see, okay. Kasi naalala ko noon si Mrs. may darang, ano ito? Sakador ba Dok? So sakador, alam mo po ang sakador? Breast pump. Okay po. Pero may iba pang pagi para ipump ang breast? Para pwede ma-extract pong- ang gatas? Hand Yeah, correct, expression. correct. Sa Opo. hand, okay. Hand, Oo, opo. oo, oo. Yung isa siguro yung... Opo. Oo, So, pwede oo. pong, kung wala po kayo ng machine, pwede po yung tinatawag na hand expression. Kayo po mismo yung Oo. mag-express ng milk. Pero itong sakador, gari alam ba yung sa bulpon, sakador? So, basta, kwan siya, kahit pig-sterilize mo yan eh. Basta ang laugan niya, parang glass. Okay po. Pig-sterilize mo siya glass. Tapos, parang may pressure siya para mapump sugatas. Parang hand pump po siguro. Opo, manual pump. Manual na hand. Manual ang Opo, pag-pump. manual pump. Gamit itong sakador na ito. Pag na-pump mo na, minadalagan naman sa gari, laugan niya. Opo. Na, basta tanda ko, pag-sterilize mo ito, pag-iinit mo sa tubig, pwede man po yan, ano? Opo. Okay, pero paano ang tamang storage ka, Ayan, ano? opo. Diba? So, Paano, diba? Ay ba, bibugtak sa refrigerator, ano ba, kung saan nilalagay. Opo. Paano ang tamang, kwan po kayo yan, ang tama na storage kang breast milk? Okay, so yung mga na-express na breast milk, dapat sa glass container or sa mga... Glass container dapat. Opo, isa Okay. yon or yung mga hard plastic na sterilized. Okay. Actually, may mga nabibili na ngayon na breast milk storage containers talaga. Opo. So, doon nyo po siya ilalagay. Mm. Tapos, pwede nyo po ilagay sa freezer. Kung sa freezer po, Freezer, pwede i-freeze pwede pala yan? i-freeze. So, pag finreeze nyo po, umaabot po yun ng 3 months. Ah, talaga? Opo. Talaga? Okay. Kaya, kung- yung freezer po sa ref, pwede? Opo, yung Doon freezer patigasin sa ref. yung gatas? Opo. Okay. Pag ano nga po, pag deep freezer, yung talagang, yung Palang garo-yelo Oo. na? Garo-yelo, ade? Yung Gari pang, pa. ano talaga. Matigas yung, na matigas, oo. Opo, yun. Minsan, umaabot pa po ng 6 months pwede. I So, see. kumbaga, Okay. pwede talagang mag-express, mag-imbak ng gatas habang hindi pa bumabalik sa work. So, bukod doon, pwede nyo rin pong itago sa refrigerator. Mhm. So, kung sa ref, pwede pong umabot ng mga 4 to 7 days yung gatas. Di ba nag-pump po kayo sa workplace? Importante, meron po kayong dalang yelo, yung ice Oo, packs. yeah. Pag nasa ice pack po siya, pwedeng umabot ng 24 hours na okay pa po bago nyo ilagay sa freezer. So, safe naman po yun. Ay, si ganun pa. Ganyan ko lang nalaman na pwede palang i-freeze yan. Ano? Opo, pwede po. Yung breast milk. Tapos, sa ref, pag linagay mo lang sa ref, sa loob ng ref, pwede siyang 24 hours. Pwede pong umaabot po ng 4 days. 4 days. Paano, Dok, malalaman kung ang gatas na yan ay hindi na pwede na konsumo? Parang expired na o hindi na siya pwedeng konsumuhin ng bata? Opo, yung amoy din po, parang Yung amoy. panis. Oo, Okay. iba yung amoy niya. Tapos minsan, sa kulay din, nag-iiba din po. Pero more on sa amoy po nung Ayun, gatas. dapat parungon mo na pa. Pero ito, pag pinabreastfeed mo, syempre, ililipat mo na sa chupon. Yun diba? po. So, paano naman po binibigay Paano yung po mga yun? na-express? Okay. So, kung galing sa freezer, kailangan, di ba, ito or palambutin. So, ang pinaka-safe po ay ilalagay nyo muna siya sa ref for 24 hours para dun siya Opo. magiging liquid ulit. Or pwede naman po na yung frozen, ilalagay nyo po sa tubig. Pero Opo. hindi dapat mainit Hindi pwedeng i-microwave, hindi pwedeng i-stove. Yun. Basta na kung normal sa- na pagkwan niya. Na normal lang na pagbalik sa liquid pagbalik state. sa kanya. Oh, Opo. yung malamig, Dok, pwedeng ipadidi sa bata? Opo, pwede po. Pag malamig? Opo, pwede pong malamig. Parang, kung halimbawa nga, parang ice cream na. Ay, ano lang. Ibigay mo sa bata. Pwede po. Opo. Pwede Oo, kasi nagiging... Ang medyo curious lang ako, di ba? I think this is a myth. Pag malamig daw, malamig na malamig, pwedeng magkasipon ang tao, ang bata? hindi naman po. Hindi. Oo. Hindi siya talaga rason para magkasipon ang isang bata pag malamig. Hindi po. Oo. Ano lang, di ba yung sipon, usually cause yan ng mga viruses. Oo nga, oo. Oo, so hindi po totoo din na pag malamig na malamig yung iniinom. Ay, nagkaong ka nga yakin malipot, pag kaya sinipon ka, ang sipon mo ng virus, anong cause Opo, adi? virus I yung see. pinaka-common cause. Opo, okay. Ito, ay dalawa pala yung tanong ng texter natin. May nabanggit siyang brand, 3 brand ng gatas. Ano po ang its outputs? Hindi ko, pakibasa baka, hindi ko Ano po ang its outputs nito sa child health? Dok, pakibasa po, para mas maintindihan mo. Ano daw yung output yata ng formula milk na yan sa bata? Child health? Opo, sige po, Doc. Go ahead. Okay, so, syempre, tulad ng sinabi ko po kanina na ang formula, tinatry po nilang i-match yung
i-match yung Mhm. sustansya na nakukuha sa breast milk. So, Mhm. ang mga formula naman, syempre, nagbibigay din naman sila ng nutrition. Opo. Ano pa ba? Yeah. Or on yung ano lang naman Yung po yung daw, ang effect. tawag yan, yung child health. Ang Yeah. epekto sa child health. So, Oo. ang mga pang breastfeeding lang po talaga tayo. Pero ang pinakamasustansyang gatas. masustansya, opo. May Yun, sustansya oh. pa rin naman po sa formula. Mm. 'Di ba? Mm. Kasi may ibang mothers talaga Yeah. yun yung Opo. choices din nila. Okay, sabi ng listener natin, tanong ko lang po, kung halimbawa nagkasakit po ako while I'm breastfeeding at kailangan ko mag-antibiotics, Opo. may side effects po ba yung pag-inom ko ng antibiotics sa milk na pinoproduce ko? Or kailangan ko po ba i-stop mag-pump o magpadede? Okay. Thank you, Doc. Okay. Arian. Yan. So, magandang tanong din po yan, no? Opo. So, may mga gamot naman po na safe sa breastfeeding, sa lactating. Kumbaga, hindi sila nagko-cross sa breast milk. So, Opo. tatanungin nyo lang po dapat lagi yung doktor nyo kung safe nga po yung antibiotic. Yeah. Kasi Yeah. marami naman pong choices. Mm. Tapos po, with regard sa kung magtitigil po kayo sa pag-breastfeed or sa pag-latch or sa pag-express, dapat po, okay lang pong ituloy pa rin. So, kunwari, meron kayong ubo or sipon. Ang ina-advise lang po namin, mag-mask lang po kayo Oo. habang nagpapa-breastfeed. Tandaan niyo na yung katawan niyo, nagpapasa din po yun ng mga antibodies na pwede ring maging protective sa baby laban dun sa infection. So, basta po, Oo. hand washing lang po, tsaka mag-mask pag nagpapa-breastfeed. So, hindi po kailangang tumigil. Mhm. Tsaka safe naman din po yung, basta po safe yung gamot for lactation, for breastfeeding, okay lang Opo. po yung pa-express nyo rin po na breast milk. So, wag po kayong titigil sa pag-express para hindi tumigil ang inyong supply. Okay. Itong tanong ng isa, na-mention namin to kanina ni Doc Arian, yung coffee. Ay, po. Any coffee, Doc, bawal? Pwede po basta one Basta cup yung lang. 1 cup lang. Oo, Okay. one Pero cup sabi niya, lang. pwede po ba sa prigi or lactating mom ang... Di ko alam to Pero it's a kind. Basahin mo na lang, Doc, para hindi ko na-mention nun sa area. Tabaka ko. Yan na klaseng kaping yan. Yan yan. Aram mo po yan, na klaseng kaping. Ako, hindi rin po. Pasensya na po. Sige. Anyway, may na-mention siyang sarong klase na kape. Opo. Pero usually, hindi siya yung kape na, yung tunay na think kape. herbal po It's a yan. seed. Parang herbal, Herbal, to. Sige, Doc, opo. comment po. Sa ngayon, wala pa, yung dun sa herbal po na gatas, wala pa po akong masyadong nabasa na ano po ganun. siya, opo, Oo. na talagang recommended po siya. Iya. May breast milk bank po ba tayo? Alam ko po, may tinataguyod pa pong breast milk bank sa BR, Oho. HMC. So, yun po. Alam ko hindi pa po, pero Pwede, ano? Yung may breast ginagawa po. milk bank, Doc, para yung doon Opo. nilalagay yung gatas. Sa mga naka-admit po kasi sa NICU, neonatal Oo, ICU, oo. madalas kinakailangan din po nila ng mga donasyon ng gatas. Ayun, okay. So, pwede pong yung breast bank or milk bank na tinatawag, doon po dinadala yung mga donated na Opo. breast milk. So, sinusuri din po kung okay yung Bago breast ipasuso, milk. ano? Tapos, nilalagay po parang pinapasteurize, nilalagay din po yun sa milk bank kung Iyon. saan binibigay sa ating mga babies na nangangailangan nga po ng breast milk. Itong tanong ni Kagawad, iba ito. Pero tanong ko, Doc, Apo. baka pwede, kung kaya nating sagutin. Pero alam ko, kaya niyo po to. Tanong ko lang po, Doc. Isingit ko lang ito, Kagawad, at masupong sa imo. Tanong ko lang po, Doc, ang isang babae kahit 57 na siya, pero dinadatnan pa. Ano po, pwede pa siyang magbuntis? Kung Isus ko. Well, Ngangalasan mo ng hapot kayo ni Kagawad man na 57 na. 57. Basta regular pa rin po ba siyang Dinadatnan pa daw, Doc, ng Okay, basta kanyang... dinadatnan pa po. Pwede pa siyang magbuntis. Pwede po pong magbuntis. Baka nag-ovulate pa, no? Opo. Pero Oo. usually, menopause na po Pero grabe dapat naman, yung ganyan. Dapat po kasi,
mas mabuti Oh. pong magpa-check po kayo sa OB. Oh, Kasi usually pag ganyan pong edad ay Mm. dapat nasa menopause na po. So baka may ibang cause Baka po. iba. Iba yung cause ng pagdudugo. Okay, o kagawad, ipacheck mo, tabaka, ibang kausa. Baka Apo. hindi yan menstruation. Opo, kaya mas Di ba, Dok? mabuting ipa-check na lang po. Oh, Yan. taga 57, gari, kuha naman yan. Gari, ngangalasa naman do, gari. Di ba? Opo. Sir, pag nag-stop na magpa-breastfeed ng 1 month, pero may gatas pa din sa breast, nung pinag-pump, is it advisable po na magpa-breastfeed pa din? Ay, okay. Ah. So, kunwari, tumigil po kayo, tapos na-decide nyo po na gusto nyo pa pong mag-breastfeed ulit. Wala pong problema doon. So, Opo. i-continue nyo lang po. May tinatawag tayong relactation. Opo. Kumbaga, pag constant nyo po ulit na ipag-breastfeed, gagawa po ulit yung katawan natin ng breast milk. So, pwede pa po. Pwede pa po. Iyon, okay. Sandal, magbabalik po kami ni Dr. Aryan, mga tugang. Tayo kita ki mga pagtubo, may mga myth baga. May mga text akong nahiling digdio, tabi, totod. And babalikan namin ni Doc kung tama ba yan, ano ba yan, ang pwedeng gawin dyan. Alas 8:25 na po oras sa Pilipinas. Magbabalik po ang Radyo Klinika. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Yung happy birthday nga pala kay Assistant DOH, Assistant Regional Director Rose Rimpilio. O Doc Rose, happy birthday po ha. Nag-chat si Dr. Nats Rimpilio. O, Dr. Rose Rimpilio, ARD po, happy birthday. Salamat po sa pansit. Mamaya na hapon ha. Okay. Doc, may text po digdi. Sabi niya, masama ba sa nanay, ano nga nito? Pignot ko na kasubago, madali lang. Dakulong kayo ang pinduton sa cellphone ko. ito. Sabi niya, good morning, Hen. Masama ba sa bata ang palaging galit ang nanay pag nagpapasuso?
Sige, Doc, go ahead. Okay, so okay lang naman po magpasuso kahit laging galit. Kaso syempre, mararamdaman din po ng anak nyo yung stress nyo at galit nyo. So mas maganda pa rin pong relax. Relax, Pero hindi po yeah. ibig sabihin na hindi po kayo magpapasuso or papa-breastfeed pag lagi kayong galit. Okay? Mhm. Nakakatulong ba sa stress? Stress reliever ba ang breastfeeding? Kasi po may nabasa ako, hindi ko alam kung totoo yun. Doc, reaction please. Okay, so ang pag-breastfeeding, nakaka-stimulate din po yan ng happy hormones actually. So, Yun, happy hormones. Happy Okay. hormones na nakaka-enlighten din po actually ng mood ng parent, ng mother. Opo. So, okay po. Iyon, okay. Hen, ang nanay ko noon, sabi niya, Tagalogin ko na lang po. Pero kasabot ka mang kibiko na Apo. Ang ina ko ngaya ka ito, habo magpadudo, high blood daw siya, baka makapasa sa aki. Ano po ini? Totoo tabi, natakot man lugod ako, bata si Mrs. Bados ngunyan, first baby me, high blood si Mrs. Odo. Okay. Isa po siyang myth. Okay, hindi po totoo na naipapasa ang high blood ng nanay sa kanyang baby. So, ako po, nung sa first son ko, Opo. high blood din po ako. So, Oo. pero nagpatuloy po ako magpa-breastfeed, hindi naman po naipasa yung high blood. So, hindi po yun totoo. Oo. Di ba Dok, pag may mga babae talagang pagbados baga, nag-high blood? Opo. Totoo yan? Totoo po. May ganun po talaga. Oh, after kang pag-aki niya, normal na siya. Apo. Pero may Ayun. iba po, nagtutuloy pa rin po yung high blood. Oo. So, may ganun po. Oo. Pero totoo po na ang tuyo naka-high blood. Tuyo. Pag tumituyo ang sira. Masyado po kasing maalat yung tuyo, no? So, yung kaya, Ano na ngayon? Tuyo na naman. Di pa nagkakaon high blood na. Good morning kay Dr. Jolie Salvosa. Yan, Good listening morning. right now. Very engaging discussion. Thank you po, Dr. Jolie. Tailing ko si Dr. Subago, Ay, si Dr. Madrid yata yung kanina. Ay, opo. Dr. Yun. Madrid. Okay. Ito, Doc. Ano, Doc, iba pang mga myth sa inyo na nakakaabot sa inyo bilang mga pediatricians? Ayo po. Pag-abot sa breastfeeding. May na-encounter ako dati, nagtatanong kung safe ba yung pagpapariband ng hair. Okay, Yan, okay. mga ganyan. Kasi baka daw makaano sabi. So, wala, Opo. according to studies, safe naman po yung pagpapariband and all. Basta, high quality yung gagamitin, tsaka tamang paraan ng paggamit ng mga chemical. Ano pa ba? May mga nagtanong sa akin din dati kung Opo. naipapasa ba yung pagod sa Oo. kasi wag daw magpa-breastfeed dahil baka Pagpagod. Oo, mapasa. So hindi po 'yun totoo. Okay po. So continue nyo pa rin po yung pagpapa-breastfeed. Pero syempre, kailangan din po ng rest ng mother, pero hindi po siya naipapasa yung pagod. Good morning, Hen. Totoo ba na ang breastfeed nakakaalis na... Tama, Dok. Nakakaalis ng problema, sabi niya. Nakakaalis ng problema. Dok, reaction tabi. Kung ano-ano, nagka-iris pa din, Dok. Sige po, Dok. Go ahead. Depende po. Syempre kung ang problema niya po ay yung financial, so libre po yung breastfeeding, so makakatulong yun. Tapos yun nga po, nakakapag-release nga po sila din ng happy hormone. So in a way, ma-improve po yung mood ng mother. Pero syempre po, kailangan i-head on, harapin niyo po yung problema. Correct. Opo. Oo. Ito, Hen, nagbe-breastfeed po kaya ako ngunyan 1 month na kasi. Paano ang tama na paglinig kang suso? Ang pigigibok ko po kaya, pigsasabon ko sana bago ako magpadudo. Tama po ba ito? Sorry po, deko na wala kaya ako ki pediatrician kasi po nag-aki ako sa health center. Okay lang po. So, yan, magandang tanong din po. Kailangan bang Yung linisin? dapat malinig, Dok, yan, di ba? Pero actually, hindi Oo. po kailangan na sabunin yung breast bago magpa-breastfeed. Kasi Okay. may mga natural oils po sa breast na kailangan hindi natin tanggalin. So, pwede po kahit punasan lang po ng tubig yung breast area. So, hindi po kailangang sabunin lagi po, ha? Di kay puhan. Tubig lang po, Dok, ano? Opo, tubig. Wipe nyo lang po ng water. White. Okay. Advisable ba na nakabra? Advisable ba na nakabra pag naka-breastfeed ka? Kasi basang-basa palagi ang bra ko. Ngayon, siguro ka pa-breastfeed ini. Opo. Kasi nag-uula ba, Dok? Oo. Sige, paano advice po nindo? So,
depende po yun sa inyo actually. Kung nasa bahay lang naman kayo, di kayo lalabas, I think mas convenient kung hindi na po kayo, yun nga, mag-bra. Tapos po, since mukhang marami po kayong supply, no? Opo. Tumutulo pa rin siya. So, ang advice ko po dyan, i-express nyo po yung gatas. Opo. Kumbaga, i-pump or i-hand express, bigayin. Oo. At itago po yung extra na breast milk, yun nga po sa ref or sa freezer para maibigay din at a later time. So, again, importante na completely ma-empty yung breast para gumawa ulit ng milk yung katawan nyo at hindi Opo. bumawas ang supply nyo po sa gatas. Ayun. Good morning daw, Doktora Aryan. Sabi ni Victoria Serra. Good morning po. Doktor man po ni Doc. Ay, di ko. Basta, Victoria Serra. Alright. Sabi niya, ito, Hen, pakitanong kay Dr. Tabi, saan siya nag-high school? Tagare ka klasikoan? Saan ka nag-high school? Sa Aquinas po ako nag-high school. Aquinas High School? Opo, Oo. Science High School. Science High School. O Opo. sige. Baka kaklase mo mananggad si Doc. Taki pa yun si Doc. Alright. Halos magkaedad po kaming dua. Okay. Susko. Oh. Alat ko na. Ito. Good morning, sir. Sabi niya. Arog kay ni Doc. Alam ko na. May pa sa gulugan. Yung tatay, yung asawa ko kasi malikot palagi. Paano yan, Doc? Pag magpapabreastfeed ang bata, pwede bang magkaroon ng kontak ang mag-asawa pag breastfeeding si nanay? Opo, wala Sabi naman niya. pong problem. Opo. Ayun. Wala. Actually, ang breastfeeding, ano nga po siya parang promote din ng contraception. Oo. Or, ano tawag dito? May tinatawag na lactation, amenorrhea. Okay. Kumbaga, yung mga nagpapa-breastfeed, mas matagal po silang datnan ulit. I see. Yung menstrual Opo, menstrual. period. Kumbaga, Okay. pero hindi ibig sabihin nun na habang nagpapa-breastfeed ay hindi mabubuntis. Opo. Ang ano lang po nun, sa mga nagbe-breastfeed, minsan, mas matagal bago Opo. bumalik ulit yung cycle ng kanilang regla. I So, see. in a So- way, nakakatulong din siya. O, pag breastfeeding siya, Dok, hindi walang menstruation karamihan? Ilang araw, ilang months Depende bago po. Ako po sa- dumating yung cycle niya? Based na lang po sa personal experience Opo. ko, umabot po ng mga 16 months bago 16 months? bago ako Matagal pala, ano? Opo. Pero depende po yan sa ano. Depende sa babae. Opo, depende po sa babae. Oo. syempre. Pero pag anong 16 months, ibig sabihin, may ovulation ba yan? Walang ovulation? Wala. Kasi Walang hindi ka ovulation. oo. I see. Okay. Tabi, good to know. Alright. Dok, salamat ha. Tabi, sa oras mo Opo. sa DCGB. Salamat Nakalampas din po. kita sa programa Kanako Bicol. Madali lang, last na lang. Sige po. Totoo po ba na ang ina pa nagpa-breastfeed, sig ang kaunin mga maalsum na prutas? Nakapagpapahina daw ng gatas. Ano po, Ay, sorry. totoo po ba na ang mga totoo daw na ang mga ina na nagpa-breastfeed na kumakain ng mga maasim na prutas, nakapagpapahina daw ng produksyon ng gatas? Okay, hindi naman po siya totoo. Yung mga maasim daw. Hindi naman po totoo. So, okay lang po kahit Oo. kumain po kayo ng mga ganun. Baka yung mukha ang umasim. Yan ang ingatan po ninyo. Ay, ano din, yung breast milk pala, nakaka-transfer ng mga flavors. Ano pa ulit? Kumbaga, yung kinain ng mother, yung lasa nun, na ita-transfer din po sa I breast milk. see. So, Oo, ano? So, ano rin, baka may Oo. effect lang din. So kung anong kinain niya, baka yun ang flavor din ng breast milk ng nanay. Apo, Ayun. nag-iiba. So kung mahilig ka sa maasim, baka medyo maasim-asim din ang kwan mo. Oo. Ang gatas mo. Stay ko po. Salamat po Pasensya na po kayo. Nakalampas kita sa Ako Bicol. Anyway, Dr. Aryan, ano pa sa tuyang parting words sa mga nanay na nakikinig ngayon, mga tatay at mga bata? Go ahead po. So, ang breastfeeding talaga is best for babies. Sa mga mothers na gusto pong mag-breastfeed, ituloy nyo po yon. Kailangan nyo po ng buong suporta ng inyong pamilya. Opo. Tapos po sa mga currently na nagbe-breastfeed, be confident sa inyong supply. Meron po yan. At dito po kaming mga pediatricians, tsaka yung mga OBs para tulungan din po kayo sa inyong breastfeeding journey. Yeah. Anong oras to kang duty mo, Tabi? May kang private clinic po? Sa ngayon, wala pa po. Wala. Opo. Kasi buntis si Doc eh. Ilang month na po ang tiyan nyo? 11 weeks na po. Ay, wow! 11 weeks. Opo. Pang ilan po nyo yan, Doc? Pangalawa po. Wow, the best. Alright, sige po. Thank you Mga po. tugang salamat po sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter.
headed by Dr. Jolie Salvosa. Yan. Dr. Jolie, salamaton. Oh, nag-suggest si Dr. Doc ng next topic natin next week. Tamang-tama, Doc. Inipigay sabi mong dengue na ko po. Ang daming dengue cases ngunyan. Tabi sa tuyang na lugar. Thank you, Doc Jolie Salvosa. Blessing na namidbidang ko si Dr. Jolie. Katulong ko sa programa. Maraming salamat po. Ako Bicol. Susunod na. Yan, salamat. Dakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na